Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Morgan. Taong 1960, Bontoc, Leyte. Noong mga panahong ito, medyo may katandaan na si Morgan. Nakatira siya noon sa isa sa mga baryo ng Bontoc na kung saan hindi basta-bastang naaabot ng mga taong tagalabas. Matagal na siyang naninirahan mag-isa, kaya naman sa kahit na anong aspeto at sitwasyon ng buhay, hindi niya maipagkakailang sanay na siya. Tumanda mang mahirap, madali niyang nakukuha ang simpatsya at awa ng mga tao. Malalim din ang aspeto ng pagrespeto ng mga ito, kaya naman kapag tumutungo siya ng baryo, hindi siya nakakakita ng kahit na anong problema. Bawat taong makasalubong niya, yumuyuko sa kanya, pagpapakita ng kanilang paggalang. Ayon sa kanya, normal na gawain lang yon ng mga tao, lalo pat meron na siyang pangalang na itatak sa kaisipan ng mga ito. Dagdag pa ni Morgan, maraming pinagdaanan ng baryo sa kanya bago sila nalagay sa tahimik na sitwasyon. Hindi man sa pagmamayabang pero dati siyang kinakatakutang manunumpa sa lugar na yon. At ni minsan sa buhay niya, wala pang nakatalo sa kanya. Taliwas kasi sa mga pangkaraniwang manunumpa, di siya gumagamit ng mga salita. Sa ibang pamamaraan dumaraan ang sumpa, kaya kahit gaano ka-eksperyensado ang mga albularyong nakakalaban niya, hinding-hindi ito umuubra. Bagay na naging daan upang tingalain at takutan siya ng karamihan. Sa paglipas ng mga dekada, paunti-unting nawawala ang mga kalaban niya. Kalaunan, dumating na rin ang puntong hindi na niya kinakailangang gumamit ng lihim na karunungan para magpakita ng pangil sa kanyang mga kalaban. Habang tumatanda si Morgan, dito niya napagtatanto na meron pang mahalagang aspeto ang buhay maliban sa pagpatay ng kanyang mga kaaway. Dahil dito lahat ng gawain niya noong siya ay bata pa, itinigil na niya. At sa pagsapit ng taong ito, namuhay siya bilang isang simpleng matanda na ang tanging hangad ay magkaroon ng masaya at simpleng pamumuhay sa komunidad. Ngunit gaano man niya asamin ang pagbabago, hindi ito nagkakatotoo. Kailanman wala na siyang magagawa pa para makaalis sa ganoong larangan. Pagtatapat pa ni Morgan Pinuno, kapag sinusubukan niyang malagay sa tahimik, meron at merong dumarating na problema. At ang problemang yon ang muling nagbibigay ng dahilan para bumalik siya sa larangang minsan na niyang kinalimutan. Dahil sa ganoong pangyayari, napag-isip-isip niya na sa halip na kalimutan ito, mas mainam na tuluyan na lamang itong yakapin. At kung tunay ngang hindi na niya ito matatalikuran, mas maganda na mas lalo pa niya itong mapaghusayan. Dumaan ang mga araw, ibinuhos niya ang kanyang atensyon sa pagtatanim ng mga gulay. Yun na lang kasi ang kanyang pinagkakaabalahan, lalo na kapag hindi sumasapit ang anihan ng palay. Kagaya ng iba, nakikigapas lang din itong si Morgan. Ayon sa kanya, na kapag panahon ng ani, lumuluwas pa siya sa kung saan-saan para lamang makiisa sa pag-aani. Karamihan sa may lupang nalalapitan niya, hindi niya kilala, pero dahil sa alam ng mga ito kung sino siya, wala yung nagagawa. Minsan nga, umaabot pa sa puntong binibigyan na lang siya nito ng libre, kahit hindi siya nagbanat ng buto. At imbis na tanggihan ito ni Morgan, malugod niya itong tinatanggap. Walang hiya na sa kung walang hiya. Ang importante, meron siyang makakain sa pagdating ng tag-ulan. Ganun at ganun palagi ang kanyang ginagawa, kaya sa buong taon, halos hindi man lang nababawasan ang mga kaba ng bigas na kanyang tinatago. Para sa kanya, kayamanan ang mga kaba ng bigas na pagmamay-ari niya, kaya naman hindi niya pinahihintulutan ng kahit na sino na lumapit at makialam sa mga ito.
Ngunit ng mga lahati ang taon, may dumating na problema sa pamamahay niya. 3 lalaki ang nasaksihan niyang umaaligid sa lugar niya, hanggang sa bigla na lamang itong pumasok nung nakalingat siya. Akala niya kung ano lang ang gagawin ng mga ito, kaya naman kahit nakita niya, minabuti niyang yon ay hayaan. Medyo na-intriga rin kasi noon si Morgan, gawa ng matagal na panahon ng walang nangangahas na pumasok sa pamamahay niya. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi niya na nakita ang mga ito. Sa likuran kasi yun ng bahay dumaan, at kahit malayo, rinig na rinig niya ang pagtatawanan ng magkakaibigan. Takang-taka man sa kung ano ang kinuha ng mga ito, pinili niyang maging mahinahon. Lingid kasi sa kaalaman ng mga taong nang himasok na may mga nilalang nakasama niyang nakatira sa loob ng kanyang pamamahay. Pagdating niya sa may bandang kusina, dahan-dahang bumaba ang mga ito mula sa kisame ng bahay. Paglalarawan ni Morgan sa mga nilalang, para itong mga malalapot na likido na merong mga sariling buhay. At kahit hindi yun nakakapagsalita, may kakayahan itong mangusap sa kanyang isipan upang mailahad ang mga ibig nilang sabihin. Dagdag pa niya na, hindi natutulog ni nagpapahinga ang mga nilalang, gawa ng noon pa man, tungkulin na ng mga ito na makita at maisumbong sa kanya ang lahat ng pangyayari sa loob ng bahay niya naroon man siya o wala. Pagkausap ng mga ito, dito niya nalaman ang sumbong nito ukol sa 3 kataong nagnakaw sa mga kabanya ng bigas. Halos 2 lalagyanan ang nakuha nito, kung saan bago yun umalis, inihian at dinumihan pa nito ang ilang mga kabang malapit sa kanilang pinagnakawan. Wala siyang ideya kung bakit ito ginawa ng mga taong yon. Pero para sa kanya, sapat na itong dahilan upang parusahan niya ang mga nambastos sa kanya. Wala rin siyang balak na patawarin ng mga ito dahil magiging isa yon sa kanyang kahinaan. At baka sa hinaharap, ito rin ang maging daan ng iba upang balahurain ang tahanan kung saan siya tumanda. Matapos niyang malaman ng lahat, kampante siyang tumungo sa kanyang silid. Sa unang tingin, ordinaryong kwarto lang ito. Ngunit nang magsambit na si Morgan ng mga buhay na salitang unti-unting lumulusaw sa sabulag nito, dito niya nasilayan ang mga kagamitan niyang matagal na niyang itinatago. Bawat isa sa mga karga niyang naroon, purong kaliwa, kaya naman kung titingnan mo ito, talaga namang makakaramdam ka ng takot. Maliban sa mga nakasabit na bungo ng mga pinaslang niyang antingero, halos lahat din ng mutya niya mula sa labi ng mga nilalang na napaslang niya. Hindi na mahalaga kung engkanto ito, babaylan, manggagamot o antingero. Ang importante, meron itong silbi. Pagsilay niya sa kanyang mga gamit, muli siyang nakarinig ng mga tinig na sumasabay sa simoy ng hangin. Ang mga tinig na yon, mula sa kaluluwa ng kanyang mga napaslang, kung saan nagpaparamdam lamang ito kapag inaalis niya ang sabulag na nagsisilbing harang para sa mga to. Matapos naman niyang maramdaman ng lahat ng yon, nagdulot ito ng tuwa at pagkasabik sa kanyang kaluluwa. Hindi niya sukat akalain na sa loob ng mahabang panahon, muli na naman niyang magagamit ang mga itinago niyang mutya ng kaliwa. Ilang minuto pa ang lumipas, lumapit siya sa kinaroroonan ng mga bungo para kunin ang espiritual nitong kalagayan. Ito lang kasi ang kailangan niya, gawa ng sa espiritual na anyo ng mga ito nagmumula ang matinding kapangyarihan. Kahit sa mga kargang nahanay sa panig ng kanan, naniniwala itong ganun din ang aspeto. Kaya naman kapag nakakakita ito ng mga antingerong gumagamit ng karga sa pisikal nitong anyo, alam na kaagad niya na wala itong pagkakataon na manalo sa kanya. Matapos namang makuha ni Morgan ang lahat ng kanyang kailangan, pumaikot sa ibabaw ng ulo niya ang mga bungong nagliliwanag. Isinuot na rin niya ang kanyang mga mutya, ganon din ang mga agimat na kalimitang ginagamit niya
sa pagkokontrol ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Makalipas pa ang ilang minuto, nag-alay na siya ng dasal sa hawak niyang aklat bago ito tuluyang kunin. Kinakailangan niya kasi na humingi roon ng permiso upang masigurong hindi siya nito tatalikuran sa oras na gagamitin niya na ito. Ilang oras pa ang lumipas. Pagkatapos niya itong gawin, agad siyang lumabas ng bahay habang nakasiksik sa tagiliran niya ang aklat na kanyang kinuha. Gabi na noon nang matapos siya sa paghahanda, pero hindi siya natinag. Kung isipin, mas pabor pa ang ganoong panahon, kaya naman imbis na magpahinga at ipagpabukas na lamang ang mga binabalak niya, minabuti niyang ituloy ito sa kasagsagan ng gabi. Pagdating niya sa baryo, agad namang napansin ng mga lasinggero ang berdeng liwanag sa kanyang mga mata. Dahil dito bigla itong napatahimik. At kahit lasing na lasing ang bawat isa, walang kahit na sino ang nangahas na magwika. Nang mapansin naman niya naging kilos ng mga ito, dahan-dahan siyang naglakad papalapit, kasabay ng pagbabahagi ng mga pangitain niya ukol sa 3 lalaking kumuha sa mga kaba ng bigas. Nang masipat naman yon ng mga lasenggo, agad namang nagsitinginan ng mga ito. Bawat isa halos hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita. Gayunpaman, pinili ng mga itong maging mahinahon upang makapag-usap sa kanya ng maayos. Alam kasi ng mga taong yon na sa sandaling hindi sila sumunod, sila ang mapapahamak. Ginoong Morgan, wala ho kaming ideya sa mga taong yan eh. Pero ang alam ho namin, karamihan sa mga nagnanakaw dito sa ating lugar nagmula sa mga karatig baryo. Yun nga lang po, hindi ko kayang ibigay sa inyong eksaktong lugar kung saan naninirahan ng mga ito. Wika ng lalaking nakainom na. Nang marinig niya ang sinabi nito, dahan-dahan niya itong nilapitan habang nanlilisik ang mga mata. At kahit hindi pa siya nagsasalita, ramdam na ng taong yon ang matinding takot na unti-unting namumutawi sa katauhan niya. Pagharap naman nila, sumagot siya rito ng may halong paninindak. Kapag nalaman ko na mayroon kang tinatago sa akin, hindi ka lang ang malalagay sa alanganin, kundi maging itong mga kasama mo. Kilala mo ako, Laureo, at alam mo na hindi ako marunong maawa sa kapwa ko tao. Kaya naman kung meron kang nalalaman, mas maganda siguro ngayon pa lang, magsalita ka na. Dahil sa sinabi niya, lahat ng nakarinig ay hindi maiwasang magulat at matakot. Maya-maya pa, dala ng matinding pagkasindak, hindi na nagdalawang isip ang kanyang kausap na ilahad ang tungkol sa mga nalalaman nito. Ayon dito, anak ng mayamang pamilyang pinagtatrabahuhan nila yung 3 batang nanloob sa bahay niya. Dayo lang din ito mula sa bayan ng Kananga, kaya naman hindi nila ito kilala. Dagdag pa nito na, kaya lang naman siya nito pinuntahan at pinagnakawan ay dahil sa natalo ito sa laro nilang magkakaibigan. Isang simpleng biro lang umano ang pinagawa ng mga kalaro nito sa kanila, ngunit ang hindi nila inaasahan ay yung pagseryoso ng 3 bata. Maging ito man, hindi halos makapaniwala nang umuwi ito sa bahay nila. Bitbit ang mga kaba ng bigas na pinapakuha ng mga kalaro nito. Kaya naman nung makita ito ng kanyang kausap, halos hindi nito maisip ang kanyang gagawin. At para mapagtakpan ang ginawa ng mga kabataan, pinili nitong yon ay itago na lamang. Umaasa na sana'y hindi ito matagpuan ni Morgan. Inamin din ito sa kanya na kaya lang naman niya ito ginawa ay para mapanatili ang pamilyang bumubuhay sa kanila. Ayaw niyang mapahamak ang mga batang yon sa kadahilan ng matindi ang magiging balik nito sa kanilang hanap buhay. Maniwala ho kayo sa akin, Manoy Morgan. Hindi nila alam ang kanilang mga ginagawa kaya kung maaari ho, patawarin niyo na lang sila. Hindi naman siguro mahirap sa inyo na gawin yun, di ba?
Tsaka alam naman ho namin kung sino kayo. Kaya wala na kayong dapat patunayan pa. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman niya yung hinawakan sa leeg, sabay angat nito sa lupa. Ilang segundo pa ang lumipas, gumapang sa ilalim ng kanyang balat ang iilan sa mga alaga niyang insekto. Kapansin-pansin din ang pag-ihip niya ng dasal dito, kasabay ng pagwiwika niya ng, "At sino ka para pagsabihan ako sa mga dapat kong gawin? Mapabata man o matanda, basta gumawa sa akin ng kasalanan, hindi ko sila sasantuhin. Nakakalimutan mo na ata kung sino ang kausap mo. At dahil dyan, mauna ka sa mga batang pinoprotektahan mo." Pagkasambit niya ng mga kataga, tuluyan na itong pinagpistahan ng mga insekto. Mabilis siyang pumasok sa bawat sistema ng biktima, dahilan para magpupumiglas na ito. Ngunit kahit anong gawin ng taong yon, sadyang hindi ito makaalis mula sa kanyang kamay. At sa sobrang bilis kumain ng mga nilalang, wala na rin yung nagawa kundi ang mamatay. Sa isang kisap mata, nakita ng mga kainuman nito ang kalansay nitong halos wala nang natirang laman, buhat sa dami ng mga insektong nanginginain dito. Takang-taka man, hindi nila sinubukang umalis ni tumakas. Alam nila na sa oras na ganoon ang ginawa nila, lahat silang naroon paniguradong mamamatay. Dala ng matinding takot, meron ng mangilan-ngilan sa mga ito ang napilitang lumuhod habang pahikbing nagmamakaawa. Nang mapansin naman yun ni Morgan, hindi niya yun tiningnan. Sa halip ang ginawa niya, tinitigan niya ang mga kasamahan nitong nanatili sa kinaroroonan nila. Medyo naintriga kasi siya sa mga taong yon, lalo pat sa kabila ng kanyang mga ginawa, mukhang hindi man lang ito nakaramdam ng takot sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglapit niya sa mga ito, bigla niyang napansin ang pangangatog ng kanilang mga tuhod. At hindi pa man siya nagsasalita, dalawa na sa mga taong yon ang biglang nawala ng buhay. Huli nga nang nalaman niya na kaya hindi pala ito nakakaluhod ay dahil sa natigal po ito ng kanyang mga ginawa. "Meron akong hihingiing pabor sa inyong lahat na narito. Simple lang ipapagawa ko, kaya hindi kayo rito mahihirapan. Ang gusto ko, anuman ang nangyari rito ay hindi na makalabas. Sa oras na malaman kong may nakaalam nitong iba, kayo ang hahagilapin ko at alam nyo na kung ano ang mangyayari sa inyo. Hindi ito isang biro at mas lalong hindi ito pagbabanta. Ito'y simpleng utos mula sa akin. Maliwanag ba?" Nang marinig naman ito ng mga lasenggo, agad itong sumang-ayon sa nais niyang mangyari. Matapos nun, hindi na siya nagdalawang isip na pauwiin ang mga ito. At dahil sa kanyang sinabi, nagmamadali namang nagsipulasan ang mga lasenggo. Matapos nun, hindi niya na ito nakita pa. Naging tahimik na rin ang baryo, kaya naman nakapaglakad siya ng maayos. Ayon sa kanya, na kahit hindi siya gaanong napapadpad sa lugar na yon, walang mga aso ron ang nangangas na tumahol sa kanya. Marahil nararamdaman ng mga nilalang ang panganib na namumutawi sa kanyang katawan. Para siyang aswang noong dumaraan sa lugar na yon, dahil sa bawat paghakbang niya, maraming aso ang nagsisialulungan upang maipaalam sa paligid ang panganib na dulot niya. Ngunit sa kabila ng ganoong pangyayari, hindi niya ito ikinabahala. Naniniwala siya na alam ng mga taga-roon ang nangyayari kapag siya ay pumupunta ng gabi. Makalipas pa ang ilang minutong paghahanap, dito na nga niya nasilayan ang bahay ng mga batang kanyang hinahanap. Sarado na ang lahat ng pinto at bintana, at sa labas nito, wala kahalos liwanag na makikitang nagmumula sa loob. Napakatahimik din ng paligid. Animoy walang kaalam-alam ang mga magulang nito ukol sa totoong nangyari. Pagsilay naman niya dito,
Dali-dali naman siyang lumakad papalapit. Isipin ninyo, nasa 8 ang alaga nitong aso pero walang kahit ni isa ang naglakas loob na kumahol sa kanya. Pagpasok niya ng bakuran, sa pamamagitan ng paghawi niya sa mga halaman, nakapaglikha siya ng mga nilalang nagawa sa buhangin at lupa. Pagliwanag naman ng mga katawan nito, dali-dali yung sumunod sa nais niyang mangyari. May ibang sumuot sa ilalim ng bahay, habang ang iilan naman naglibot at nagmasid sa mga pintong pwede nilang matagusan. Ngunit sa kasamaang palad, hindi nakapasok ang mga ito buhat sa harang na nagmumula sa altar ng bahay. Nang mapansin naman yun ni Morgan, napagtanto niya na bendisyonado ang tahanan. May mga nararamdaman din siyang pangontra sa loob, kaya naman bago siya pumasok, naglagay siya ng lason sa hangin upang wasakin ang mga ito. Yun ang ginamit niya upang maparupok ang depensa ng bahay. At sa loob lamang ng 10 minuto, wala na siyang napansing harang o pangontrang namumutawi sa bawat dingding. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip pa na pumasok. Marahan siyang kumatok sa likurang bahagi ng tahanan kung saan ilang segundo lang napansin niya ang pagbukas ng mga ilaw. Paunti-unti nakarinig siya ng mga naglalakad hanggang sa meron ng bumukas sa pintuan kung saan siya naroon. Pagbungad nito sa kanya, agad niyang nakaharap ang padre de pamilya ng tahanang yon. Gulat na gulat yon habang nakatitig. Animoy hindi ito makapaniwala sa biglaan niyang pagbisita. Manoy Morgan, bakit ho kayo nandito? Nagtatakang tanong nito. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na pumasok sa loob. At mula roon tiningnan niya ang buong paligid habang pilit na iniisip kung saan siya magsisimula. Pagbaling niya ng tingin sa kinaroroonan nito, agad siyang nagsalita. May 3 binatilyong walang kaabog-abog na pumasok kanina sa bahay ko. Hindi sila taga rito, kaya maaaring hindi pa nila ako nakikilala. Alam mo ba, sinira nila ang bahay ko. Dinumihan at inihian ang mga palay na matagal ko nang iniimbak para sana sa tag-ulan. Masamang magsayang ng pagkain, Boboy. At lalong-lalo na, masamang ako ay pagnakawan. Marami na akong tinanong na taga rito, at silang lahat, ikaw ang tinuturo. Batid kong may mga bisita ka rito, kaya kung ako sa iyo habang maaga pa, tawagin mo na sila upang kami ay magkaharap. Pagkasambit niya ng mga kataga, inalis niya ang sabulag na nagkukubli sa kanyang mga agimat. Bigla rin noong nanlisik ang kanyang mga mata at mula sa kadilimang pumapalibot sa kanila, namumukod tangi ang berdeng liwanag na nagmumula rito. Katakatakot para sa lalaki ang nasilayan nito, kaya naman bago pa niya ulitin ang kanyang mga sinabi, nagmadali yung tumakbo patungo sa silid kung saan naroon ang 3. Di nagtagal, nagkaroon ng pagtatalo sa loob ng bahay hanggang sa nagising na ang lahat ng mga nakatira. Nang mapansin naman yun ni Morgan, pinag-igihan niya ang pagbabantay sa mga nilalang na naroon sa labas at nais niyang walang makatakas na kahit isa sa mga ito upang magsilbi itong leksyon para sa lahat ng makakaalam sa kanyang mga gagawin. Pagkatipo naman ng pamilya sa loob ng sala, nakita niya ang iilang mga bata na kanina pang umiiyak. At dahil sa wala pa itong kamuwang-muwang sa mundo, inabisuhan niya ang mga ina ng mga batang yun na umalis na sa lugar kung saan sila naroon. Dagdag pa niya na, papasamahan siya nito sa kanyang mga alaga upang masigurong makakarating ito sa lugar kung saan man ito gustong tumungo. Matapos niya yung mailahad, tanging ang bata at ama na lamang ng mga ito ang natira. Bagaman panay na ang pagsisisi na ginagawa ng 3,
hindi ito sapat para mabago ang kanyang pasya. Hangad niya na maturuan ng leksyon ng mga ito upang hindi na ito pamarisan ng iba. Kaya naman kahit anong pakiusap at pagmamakaawa ng padre de pamilya, hindi niya ito pinakinggan. Nanatiling matatag ang kanyang desisyon at kahit na sino pa ang haharap sa kanya, hindi ito magiging sapat upang siya ay matinag at mapabago ng pasya. Dahil sa ganoong paninindigan ni Morgan, kaya naman walang nagawa ang padre de pamilya para maprotektahan ang mga kadugo nitong dayo sa lugar nila. Dito niya nalaman na hindi pala ito totoong anak ng lalaki, bagkus anak ito ng kapatid nitong matagal nang yumao. At kaya lang naman nakarating sa kanilang lugar ang tatlo ay dahil sa naging petisyon sa kanila doon sa bayan kung saan sila nakatira. Wala kasing kinikilalang tao ang mga binata at halos lahat ng naiisip nilang gawin, ginagawa talaga nila. Literal na mga salot at mapaminsala din ito sa lugar, kaya naman nagdesisyon ng mga taga-roon na sila ay palayasin. Aminado naman itong masamang ugali ng tatlo. Pero kahit na ganun, ang kadugo ay mananatiling kadugo. Hindi niya ito pwedeng pabayaan, alang-alang na rin sa kaluluwa ng kapatid niya. Ngunit nang marinig ni Morgan ang sinabi nito, hindi pa rin siya natinag. Walang sabi-sabi, dahan-dahan niyang tinapik ang balikat nito, kasabay ng pagwika ng, Hindi mo sila kasalanan. Sadyang may mga ganitong tao lang talaga sa mundo na kailangang bigyan ng leksyon. Malas lang nila at ako ang kanilang napagdiskitahan. Kasabay ng pagwika niya, ay ang dahan-dahan naman niyang pag-ihip ng dasal sa tatlo. Paunti-unti, lumambot ang sahig na kinaroroonan ng mga ito, kaya naman nagpumilit itong magpumiglas at lumayo. Subalit kahit anong gawin nilang pagtakas, sadyang hindi na sila nakaalis pa sa lugar hanggang sa lamunin na ang mga ito ng sahig ng bahay. At sa isang kisap mata, naglaho na parang bula ang mga boses nila. Ito na rin ang naging hudyat kay Morgan para lisanin na ang tahanan. Kagaya ng dati, gusto kong magpanggap ka na walang nakita. Huwag kang mag-alala. Buhay pa ang mga bata, ngunit hindi rin ito magtatagal. Bilang pamalit sa kanilang mga ninakaw, pagtatrabahuhin ko sila at aalipinin hanggang sa sila'y mamatay. Pagkasambit niya ng mga kataga, dito niya natuluyang nilisan ang tahanan. Yung lalaki namang iniwan niya, nanatiling tulala habang patuloy na humihikbi sa pag-iyak. Ilang araw ang dumaan, wala siyang narinig na kwento ukol sa mga ginawa niya. Lahat ng sangkot ay nanatiling tahimik, alinsunod sa kanyang kagustuhan. Hindi naman ito ipinagtaka ni Morgan, gawa ng noon pa man, nasisiguro na niyang walang tao sa lugar nila ang hindi marunong sumunod sa kanya. At habang tahimik ang kanilang lugar, mala-impyerno naman ang dinadanas ng tatlo. Ayon kay Morgan, araw at gabing nagtatrabaho ang mga binatilyo. Itong tumutulong sa kanya sa lahat ng bagay upang hindi na niya kailangan pang kumilos. Lahat ng pangangailangan niya, ibinibigay ng mga ito at wala itong karapatan na magreklamo. Tuwing gabi naman, abala ang mga binata sa paglilinis ng kulungan ng mga aswang. Nakatago ang mga kulungan nun ilang metro sa kanyang tahanan, kung saan pagdating nila roon, hindi lang simpleng paglilinis ang gagawin nila. Paaamuhin nila ang mga nilalang na nakakulong dito at kapag nabigo sila, buhay nila ang magiging kapalit. Katunayan, sa loob ng isang linggo, isa na sa mga binata ang naging pagkain ng aswang. Nakakapanlumo man ito para sa dalawang natira, hindi niya ito binigyan ng simpatsya. Para sa kanya, kulang pa ang kanilang pinagdaanan kumpara sa ginawa nitong perwisyo sa buhay niya. Nabanggit din noon ni Morgan na sadyang wala siyang awa sa mga tao
lalo na kung meron itong nagawang kasalanan. Isang gabi, nang mataong tapos na ang trabaho ng dalawa niyang alipin, nakita niya itong pasuray-suray na naglalakad sa talahiban malapit sa likod ng bahay. Pagsipat ng mga ito sa kanya, dali-dali naman yung lumapit habang bakas sa muka ang matinding takot at pag-aalala. Maya-maya pa, nang makarating na ito sa kinaroroonan niya, bigla namang yumuko ang dalawa, kasabay ng pagbibigay nito ng dahilan kung bakit sila nahuli sa pag-uwi. Pagtatapat pa ng mga ito sa kanya, may nakawalang nilalang sa mga kulungan kung kaya't naging abala sila sa paghahanap. Ginawa nila ang kanilang makakaya, pero sa kasamaang palad hindi sila nagtagumpay na ito ay maiuwi. Dagdag pa ng isa sa mga ito na natatakot silang bumalik sa bahay ni Morgan dahil may kutob sila na hindi magiging maganda ang parusa nito para sa kanila. Mariing din itong inilahad na di nila sinadya ang pangyayaring yon, kaya naman hindi sila dapat nasisihin ukol dito. Ang kaso lang, nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na sakalin ang binatang nagsasalita. Puwersahan din niya itong pinalapit at sa pang-abot ng kanilang muka, mariin niya itong pinaalalahanan ukol sa kung ano ang mga ito sa kanyang paningin. Hindi mo ba alam? Mas mahalaga ang mga nilalang na yon kumpara sa inyo. Matagal ko na silang inaalagaan at hindi biro ang paghuli ko noon sa kanila. At ngayon pinakawalan niyo sila ng basta-basta lang. Kaya naman tatanungin kita. Alam mo ba kung anong parusa sa ganito kabigat na kasalanan? Hulaan mo para magkaroon kayo ng ideya kung ano. Nang marinig naman nila ito, takot naman yung tumitig sa kanya. Hirap na hirap man ito sa pagsasalita. Nagpumilit yung magwika upang maipaalam kay Morgan ang kanyang mga sagot. Ngunit di pa man ito nakakasagot, bigla na lamang itong nangisay matapos niyang harangan ng kanyang kamay ang daraanan ng daluyan ng hangin patungo sa loob ng sistema nito. At sa loob ng ilang minutong pagpupumiglas, hindi niya yon tinantanan hanggang sa tuluyan na itong umunat at kalaunay na wala ng ulirat. Dahil sa pangyayari, halos mangiyak-ngiyak ang kapatid nito sa kakasigaw. Paulit-ulit na rin yung nagmamakaawa pero hindi niya ito pinakinggan. Gaano man kalaki ang ipinagbago ng ugali ng dalawa, kailan may mananatili yung salbahe sa paningin niya. Matapos niyang paslangin ang nakatatanda nitong kapatid, dali-dali naman siyang kumuha ng mahabang bakal na siya namang agaran niyang itinarak sa katawan nito. Sa sobrang bilis ng pangyayari, halos wala na rin yung nagawa kundi tingnan ng pinsala nitong natamo. Gulat na gulat man, alam ng binata na malapit na ang kanyang katapusan. Gayunpaman sa kabila nito, pinilit pa rin itong lumaban hanggang sa ihambalos na ni Morgan ang katawan niya sa dingding ng bahay. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa tuluyan na itong mawala ng malay buhat sa pagkabagok ng ulo. Pagsilay naman niyang patay na ito, tsaka pa lamang niya yun nilubayan. Maya-maya pa, nang medyo makakapagpahinga na siya, kumuha siya ng pala para simulan na ang paghuhukay sa libingan ng dalawa. At habang ginagawa niya ito, doon niya pinag-isipan ang mga susunod niyang gagawin. Sa isip-isip niya, hindi niya pwedeng hayaan ang mga nilalang na nakatakas dahil kilala na siya nito. Kahit matagal na yung nakakulong sa lugar na yon, naniniwala siyang marami pa rin yung tagasunod. Base sa kwento ni Morgan, ang 9 na kulungan na pinapalinisan niya noon sa dalawa ay tahanan ng 9 na matataas na uri ng aswang. Di hamak na mas malakas pa ang mga ito sa gabunan at nagmamay-ari ito ng mga pangkat na minsan nang nanalasa sa mga karatig lugar. Dagdag pa niya na kaya niya inipon ang mga ito dahil sa kagustuhan niyang mabuwag ang angka ng mga nilalang.
Isa rin ito sa kakaiba niyang hilig. Kaya naman nagsakripisyo siya para ito ay maisakatuparan. Nabanggit din niya na madali lang naman para sa kanya na makuha ang mga nilalang, pero dahil sa tagal ng kanilang pagsasama, alam niya na hindi na magiging madali ang gagawin niyang pagbawi. Dahil sa ganoong problema, muli niyang inihanda ang kanyang mga karga. Pagtaas niya ng bakod at puder sa katawan, isang buong araw siyang nagdasal upang maihanda ang kanyang kaluluwa. Nag-utos na rin siya noon ng mga tagapagmasid upang mas madali niyang mahanap ang mga nilalang. Ang kaso lang hindi ito naging madali. Gaano man kasi kalayo ang nagalugad ng kanyang mga tagapagmasid, wala itong nakitang bakas ng kahit isa sa mga ito. Nga pala pinuno, 3 aswang lang noon ang nakatakas. Kaya naman kung susumahin, napakahirap talaga nung hanapin buhat sa lapad ng ilang at mga lugar na malapit lang sa kanyang kinaroroonan. Dahil dito, kailangan niya pang magtanong-tanong sa mga natira upang malaman kung saan pupunta ang mga ito. Ayon kay Morgan, na kaya niya gustong hanapin ng mga nilalang ay dahil sa meron na itong nalalaman ukol sa kanya at sa kanyang kakayahan. Sa oras na makabuo ito ng pangontra laban sa kanya, babalik ito para maghigante. Hindi rin magsasawa ang mga nilalang na manalasa sa mga baryo para lamang makuha ang kanyang atensyon. Isa ito sa kanyang mga iniiwasan, lalo pat sa ganoong sitwasyon, posibleng maraming tao ang madamay. Ngunit pagdating niya sa kulungan ng 6, kahit anong tanong niya sa mga ito, wala tong inilahad sa kanya. Panguudyok pa ng isa sa mga nilalang, hindi niya sila kayang patayin, kaya baliwala ang mga pananakot niya. Matinding pagpipigil ang ginawa noon ni Morgan, ang kaso dumating na rin sa puntong nasa idna ng mga ito ang kanyang presensya. At para manumbalik ang takot ng mga ito sa kanya, kailangan niyang magpakita ng pangil. Walang sabi-sabi, dinarag niya papalabas ng kulungan ng demonyong kanina pang sumusubok sa kanya. Dahil dito bigla naman yung tumahimik at nagmakaawa, ngunit huli na ang lahat. Pagtayo nito sa damuhan, agad niyang inilubog sa lupa ang mga binti nito, kasabay ng dahan-dahang paggapang ng mahahabang damo sa buo nitong katawan. Dahil sa pangyayari, agad naman yung bumagsak sa lupa hanggang sa tuluyan na itong maibaon ng kanyang mahika. Matapos ang pangyayaring yon, kitang-kita ng mga kasamahan nito kung papaano maglaho na parang bula ang bakas ng kanilang kauri. Gulat na gulat man buhat sa pangyayari, pinanatili ng mga ito ang pagiging kalmado dahil alam nila na sila ang isusunod ni Morgan sa oras na mapansin nito ang kakaiba sa kanilang kilos. Hindi na rin nag-ingay pa ang mga nilalang, indikasyon na nasisindak ito sa kanyang ginawa. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang tahimik na ang lahat, dito na siya nagsimulang magbigay ng kanyang sariling opinyon. Ayon sa kanya, wala namang problema kung walang balak ang mga ito na tumulong. Ang mahalaga, hindi siya nito tatarantaduhin kapag siya ay nagsasalita. Dagdag pa niya na, mukhang nakalimot na ang mga nilalang na yon kung sino at kung ano ang kanyang kayang gawin, buhat sa tagal na nilang hindi pagkikita. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, hindi ito nagdalawang isip na magpakita sa kanya ng paggalang. Ayon sa mga ito, tanda pa nila si Morgan, kaya hindi ito dapat na mag-isip ng kung ano-ano. Ganun naman pala. Pero bakit kailangan ko pang pumatay ng isa sa inyo para muling makuha ang respeto nyo? Kung kanina nyo pa sana to ginawa di sana buhay pa ang demonyong yon. Hindi bali na. Wala na rin naman tayong magagawa. Ngayon, sino ang makapagtuturo sa lugar kung saan tumungo ang 3? Payo ko lang sa inyo, panindigan nyo yung mga nalalaman ninyo. Dahil sa oras na malaman ko na niloloko nyo ko, mamamatay kayo bago nyo pa malaman.
Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nag-usap-usap ang mga nilalang. Hindi nagtagal. Tumingin ang isa sa mga ito sa kanya, kasabay ng pagwika nito ng, "Hindi sila nakakalayo rito. Ang mga kapatid namin ay walang balak na tumakas sa mga kamay mo. Hangad nila na maghigante. At alam naming nakahanda silang sumugal, anuman ang magiging resulta. Habang nag-uusap tayo dito ngayon, sigurado ako na lahat sila naghahanda na. Kumakalap ng mga kasamahan, armas, at mga bagay na makakatulong sa kanila sa paglaban sa iyo." Nang marinig naman ni Morgan ang sinabi nito, humingi siya ng eksaktong lugar sa nilalang na kanyang nakausap. Hindi naman siya nito binigo, kaya naman labis siya roong nagtiwala. Maya-maya pa, nagdesisyon na siyang umalis, subalit bago siya makalayo sa kinaroroonan ng mga ito, muli niyang pinaalalahanan ang nilalang kung sakali mang malaman niyang nagsisinungaling lang ito sa kanya. Pagkarinig naman ito sa sinabi niya, tumangulang naman ito bakas sa muka ang matinding pag-aalala. Makalipas ang araw na yan, inihanda niya ang kanyang sarili. Isang buong linggo rin siyang nanalangin hanggang sa mapansin niyang buhay na ang kanyang mga karga. Pagkatapos ng katakatakot na paghahanda, dito na siya nagsimulang umusad ng mag-isa. Wala mang ideya kung saan siya magsisimula. Ang tanging pinanghawakan niya ay yung liblib na lugar sa bandang Tamboan, malapit sa bundok ng Mogao. Itong lugar na inilahad sa kanya ng nilalang, at kung totoo ngang naroon yun, posibleng masurpresa ito buhat sa pagdating niya. Ngunit sa kabila ng ganoong agam-agam, hindi niya maipagkakaila ang posibilidad ukol sa mga bitag na naghihintay sa kanya. Maaari kasing napag-isipan na ito ng mga nilalang, at kung mataong mahulog siya sa bitag ng mga ito, paniguradong meron siyang kalalagyan. Hindi yun maaaring mangyari, lalo pat wala siyang kasamang pwedeng tumulong sa kanya. Matapos naman niya itong mapag-isipan, patuloy lang siya sa pag-usad. Gulong-guluman at hindi mawari kung ano ang kanyang madadatnan, mas nanaig sa kanyang wisyo ang kagustuhang mahuli ang tatlo. 3 araw ang lumipas sa kanyang paglalakbay. Dito na nga niya narating ang nasabing lugar. At taliwas sa kanyang inaasahan, hindi yan kagaya ng mga lugar na kanyang napuntahan. Maliit ang komunidad sa baryong malapit sa bundok, kung kaya't di niya na naisipan pang dumaan doon. At sa halip na magtanong at magpakilala, pinili na lamang niyang hanapin ito gamit ang kakayahan niya. Bukod sa eksperyensado na siya sa paghahanap ng mga pugad, madali rin niyang nalalaman kung malapit na ang tirahan ng kanyang mga kalaban. Sa pagsapit ng gabi ng 3 araw, tahimik na niyang tinatahak ang paanan ng bundok ng Mogao. Napakadilim doon pero hindi niya naisipang lumikha ng sulo. Ramdam niya kasi na malapit na siya sa lugar dahil sa mga huni ng kanyang mga tagapagmasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napahinto nang masipat niya ang isang dambuhalang uod na nakausli sa paanan ng bundok na halos ilang metro lang ang layo sa kanya. Taliwas sa mga pangkaraniwang uod, meron itong bunganga na may malalaking pangil. Kakulay din ito ng lupa, tapos may mga kaliskis ito sa katawan na animoy isang uri ng ahas. Maging si Morgan noon, hindi makapaniwala sa kanyang mga nasilayan, kaya naman imbis na magpatuloy, hinintay niyang makaalis ito. Yun nga lang, lingid sa kanyang kaalaman na isa na pala ito sa patibong ng kanyang mga kalaban. Pagsilay ng uod sa kanya, bigla nitong ipinalo ang ulo nito sa lupa na siya namang naging daan upang magsilabasan ang mga uka na ginawa nito sa paligid. At sa isang iglap, nahulog si Morgan sa isa sa mga ukang yon. Bago pa man siya makabalik sa ibabaw, isinara na ng nilalang ang lupa
dahilan para ulo na lang niya ang naiwang nakausli sa ibabaw. Makailang ulit din niyang sinubukang kumilos, pero sa kasamaang palad hindi niya ito nagawa. At kahit anong tulong ng mga tagapagmasid niya, sadyang wala itong kapasidad na hukayin muli ang kanyang katawan. Ilang oras ang dumaan, dumating ang 3 nilalang na kanyang hinanap. Bawat isa tuwang-tuwa at bakas sa mukha ng mga ito ang kagustuhan itong patayin siya ora mismo. Ngunit dahil sa mga proteksyon niya sa katawan, hindi ito naging posible. Dumaan ang mga gabi, nanatiling bigo ang mga nilalang na galawin siya. Kung ano-ano na rin ang dasal na inihip nila sa buhay nitong kalasag, pero wala roon ang may kakayahang makatagos. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, halos abot langit ang galit na nararamdaman nito laban sa kanya. Isinumpa na nga siya ng isa sa mga ito, pero wala pa rin itong naging epekto. Dahil sa ganoong pangyayari, napilitan ang mga nilalang na siya ay lubayan kahit labag ito sa kanilang kalooban. Umaasa ang bawat isa sa kanila na yun na ang magiging huling hantungan niya. At sa paglipas ng mga araw, sa tulong ng mga tagapagmasid, nanatili siyang buhay. Ito nagbigay sa kanya ng lahat ng kailangan para lamang hindi siya magutom sa gabi at umaga. Noong una, punong-puno pa siya ng pag-aasam na makaalis sa ganoong sitwasyon, pero paunti-unti nawawala na ang pag-asang yon. Halos ginamit na kasi niya ang lahat ng kanyang abilidad, ngunit hindi ito sapat. Huli na rin nang malaman ni Morgan na ang bawat ukang ginawa ng nilalang noong gabi ay punong-puno ng mga simbolong may kakayahang pumigil sa bawat abilidad ng kanyang karga. At sa madaling sabi, ang tanging nagbibigay na lang sa kanya noon ng proteksyon ay ang agimat na kanyang binuhay sa pamamagitan ng ilang araw na pagdarasal. Noong una, hindi pa naman siya gaanong nababahala, pero sa katagalan dito niya na unti-unting napapansin ang pagrupok ng katawan ng mga nilalang na kanyang nilikha. At kalaunan, ang mga nilalang na nagpapanatili sa kanyang buhay ay biglang bumalik sa alikabok. Halos mahigit 1 buwan din ang naging serbisyo nito sa kanya bago mawala ng bisa ang kanyang karga na nagbibigay doon ng buhay. At dahil sa ganoong pangyayari, alam niya na malapit na niyang maranasan ang pinakamapait sa buhay niya. Lumipas pa ang mga araw. Dahil sa kawalan ng makukunan ng pagkain, kung ano-ano na lang ang pinagtsatsagaan niya. Natuto siya noong kumain ng langgam para lamang mabuhay. At kapag gabi naman, nagtsatsaga siyang uminom ng tubig mula sa mga hamog na naiipon sa mga dahon na nasa itaas niya. Bagaman wala na siyang pag-asang nararamdaman, patuloy pa rin siyang nagbabakasakali na makakaligtas siya roon ng buhay. Ngunit ang pagbabakasakali ay unti-unting naglaho kasabay ng paghina ng kanyang katawan. Hindi naglaon. Ang dating malakas at kinakatakutan na si Morgan bigla na lamang napasok sa isang kalunos-lunos na sitwasyon. Sa tagal ng kanyang pananatili sa lugar na yon, ni hindi niya na mawari kung ilang buwan na siyang naroon. Pilit na rin niyang tinatanggap na nalalapit na ang kanyang katapusan, kaya naman imbis na mamroblema pa sa kanyang mga naging kabiguan, mas pinili niyang pagtuunan ng pansin ang pagsariwa sa kanyang mga alaala noong siya ay malakas pa. 2 araw bago siya mamatay, tulala na lamang siyang nakatingin sa lugar na kanyang kinalilibangan. Marami na rin siyang nakikita noong hayop sa paligid na animoy naghihintay sa kanyang kamatayan. Masakit man para sa kanya na masilayan ang ganoong sitwasyon, alam niya sa kanyang sarili na huli na ang lahat. Gaano man kalalim ang pagsisisi na kanyang gawin, hindi na nito mababago ang tadhanang nakalaan para sa kanya. Paunti-unti, ipinikit na ni Morgan ang kanyang mga mata habang namumutawi sa kanyang isipan ang mga katagang.
Dati akong hari ng lupa. Ngayon, namatay ako na walang pinagkaiba sa mga daga. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, unti-unting lumiwanag ang madilim niyang hinaharap. Ilang metro lang kasi ang layo mula sa kanyang kinaroroonan. May nakita siyang isang batang lalaki na merong daladalang piko. Wala siyang ideya kung ano ang gagawin nito. Pero ibinuhos niya na roon ang natitira niyang lakas para lamang ito ay matawag. Hindi nagtagal. Nang marinig ng bata ang kanyang tinig, bigla naman yung napabaling sa lugar kung saan siya naroon. May halumang pagkagulat ang mga mata. Hindi ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya. At kahit di siya nito kilala, agad siya nitong tinulungan pagkahingi niya roon ng tulong. Gulong-guluma ng isipan ng batang yan. Sinunod nito ang kanyang pakiusap hanggang sa paunti-unti natibag na nito ang lupang kumukulong sa kanyang katawan. Mabuti na lang talaga piko ang dala nito dahil kung nataong wala itong kadaladala, paniguradong hindi ganoon ang mangyayari. Naniniwala kasi siya na kapag umuwi ang batang yon, hindi na siya nito mababalikan pa. At ang mas nakakabahala pa sa lahat ay yung posibilidad na ipagbigay alam nito sa mga taga-baryo ang tungkol sa kanya sa sandaling umuwi ito. Hindi yun maaari, pinuno, dahil kung ganun nga ang mangyayari, malalagay siya sa panganib. Aminado rin siya na wala na siyang kakayahan para makalayo sa mga ito kung sakali mang hanguin siya nito ng sapilitan. Kalahating oras pa ang lumipas. Masyado nang malalim ang nahukay ng bata. Nararamdaman na rin niya ang kanyang katawan, kaya naman alam niya sa kanyang sarili na konting panahon na lamang ang guguguli ng bata para siya ay mapakawalan. Sige lang, huwag kang tumigil. Pangako kapag napakawalan mo ako rito, babaguhin ko ang buhay mo. Wala kang ideya kung gaano ako kaswerte na nandito ka. Nang marinig naman yun ng bata, hindi siya nito pinansin. Sa halip ang ginawa nito, magpatuloy lang sa paghuhukay hanggang sa kalaunay dito na nga siya tuluyang nakaahon. At nang makaalis siya sa kulungang yon, naramdaman niya ang pagdaloy ng dugo sa buo niyang katawan. Halos hindi niya mawari kung ano ang emosyong namumutawi sa kanya dahil sa pagkakataong yon, pakiramdam niya na buhay siyang muli. Pagbaling niya ng tingin sa bata, kahit hinang-hina pa ang katawan niya, binigyan niya ito ng paunang regalo na naisip niya. At ang regalong yon ay para sa habang buhay na pagkakaroon nito ng malusog na katawan. Unang beses siyang nagbigay ng ganoong gantimpala na bukal sa kanyang puso. Nang maramdaman naman yon ng bata, biglang nanlaki ang mga mata nito. Huli na rin ang malaman ni Morgan na meron pala itong sakit sa baga at puso. Katunayan may taning na ang buhay nito. Kaya naman nung maramdaman nito ang pagbabago sa kanyang sistema, hindi nito maiwasang magulat at mamangha. At ang kani-kanina lang na tahimik na bata na puno ng sigla at buhay. Paulit-ulit itong nagtanong sa kanya ng mga bagay-bagay na siya namang hindi niya nagaanong nasagutan. Aminado kasi itong si Morgan na nanghihina pa siya, kung kaya't mas inuna niyang isipin noon kung saan siya makakapagpahinga. Nang marinig naman ito ng batang nasa edad 15 anyos pa lang, agad siya nitong inabisuhan ukol sa bukid na pinagtatrabahuhan nito. Malapit lang yun sa lugar kung saan siya nito natagpuan at ayon dito, makakapagpahinga siya roon ng maayos buhat sa wala naman doong katao-tao. Dagdag pa nito na, malaya siya ritong manatili hanggang sa kailan niya gusto. Pagkarinig niya sa sinabi nito, di siya nagdalawang isip na magtanong. Bukod kasi sa papasapit na ang dapit hapon, di niya maipagkakailang nag-aalala siya para sa pamilya ng bata. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, masaya naman yung ngumiti habang sumasagot ng,
Wala na ho akong pamilya. Yung mga magulang ko matagal na akong tinalikuran dahil sa sakit ko. May taning na rin ho ang buhay ko at inaasahan ng marami na hindi ako aabot sa edad na 20. Pero dahil sa ginawa niyo, Manong, mukhang mag-iiba na ang takbo ng buhay ko. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi niya maiwasang magulat. Alam niya na nagsasabi ito ng totoo, kaya naman yung emosyon niya, halo-halo na. Sa kabilang banda, natutuwa siya na gano'n ang kapalaran ng bata, ngunit may parte sa isip niya na naaawa rin siya. Naaawa dahil hindi nito naranasang magkaroon ng sariling pamilya. Gayunpaman, ipinagpapasalamat niya ang ganoong estado ng bata dahil kung nagkataong wala itong karamdaman, hinding-hindi sila magkikita. Nakakalungkot naman ang buhay mo, iho. Huwag kang mag-alala. Mula sa araw na ito ako na ang magulang mo. Hindi ka man nagmula sa sarili kong dugo, ituturing kitang akin. At huwag kang mag-alala dahil yung mga milagrong nangyari sa'yo, pauna pa lamang yan. Marami kang mararanasang pag-asa sa aking puder. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang pangalan nito. Dumaan ang mga araw ng kanilang pagsasama. Ang batang yon ang naging kaagapay niya para malagpasan ang problema na kanyang kinakaharap. Hindi naglaon, pagbalik ng kanyang lakas, muli niyang sinimula ng pagdarasal. Hindi ito naging madali, lalo pat matagal-tagal din siyang nakaramdam ng panghihina. Posibleng nakalimutan na siya ng mga gabay nito, kaya para muli niyang mataglayang nawala niyang abilidad, kailangan niyang patunayang muli ang kanyang sarili. Habang abala si Morgan sa paghahanda, kinugol naman ng anak-anakan niya ang oras at atensyon nito sa pag-iimbak ng mga pagkain nila. Naging madali naman ang lahat dahil na rin sa paggamit niya ng salamangka upang makabuo ng pera. Ito ang bumuhay sa kanila at nagbigay ng kapasidad upang makakain ng masarap. Ayon sa anak-anakan niya, ito ang kauna-unahang pagkakataon na makatikim ito ng masasarap na pagkain. Dagdag pa nito na, hindi nito sukat akalain na napakayaman pala ng kanyang amain. Halos lahat ng ginawa nito, tunay na hindi niya sukat akalain. Dahil sa ganoong sitwasyon, naging panatag sa kanya ang bata. Makalipas ang 2 linggo, nang manumbalik na ang kanyang lakas, agad niyang inilahad dito ang kagustuhan niyang umalis sa lugar na yon. Anya, marami pa silang gagawin at hindi siya titigil hanggat hindi na pagbabayad ang mga nilalang na naglagay sa kanya sa ganoong sitwasyon. Pagkarinig naman ng bata sa kanyang sinabi, hindi naman ito nagdalawang isip. Pagsang-ayon nito, agad itong nagligpit ng kanilang mga gamit. At sa pagsapit ng gabi, ipinagpatuloy nila ang paghahanap sa mga nilalang. Hindi ito naging madali, lalo pat sa tagal ng kanyang pagkakabaon sa lupa, paniguradong nakalayo na ang mga ito. At ang ikinakabahala pa noon ni Morgan, baka nakapagtayo na yon ng sarili nitong mga pugad. Ilang araw ang lumipas, nagpasya siyang tawagin ang mga bantay sa kanyang pamamahay. Nais niya kasing malaman ang sitwasyon roon para naman kahit papaano alam niya ang bawat kaganapan na nangyari. Subalit pagkatapos ng naging pagtawag, laking gulat na lamang niya nang ilahad sa kanya ng mga nilalang na tuluyan na ring nakatakas ang 5 pa. Sa pagkabaon niya kasi sa lugar, rumupok ang mga sumpang nagpapatatag sa kulungan ng mga ito. Naniniwala rin ang kanyang mga alaga na posibleng nagkaisa na ang mga nilalang. Ang pinagbatayan nila ng ganoong posibilidad ay ang tagal ng pagsasama ng mga ito. Nang malaman naman yun ni Morgan, napangiti lang siya habang sumasagot sa kanyang alaga ng, Kung gayon, mas madali ko silang malilipol. Ang akala nila napatay na nila ako.
Kaya ngayon sila naman ang sosorpresahin ko. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, ipinagpatuloy na nila ang pag-usad. Masigasig ang ginawa nilang pagtunton hanggang sa unti-unti na silang nakahanap ng mga senyales ukol sa kinaroroonan ng mga nilalang na yon. Di man ito sigurado pero naniniwala siya na nasa tamang landas sila. Di nagtagal, pagdating nila sa isang maliit na baryo na halos ilang metro lang ang layo mula sa pugad na natagpuan ng kanyang mga alagad, minabuti nilang dito na muna magpalipas ng gabi. Nasa plano yun ni Morgan para makumpirma na yun nga ang mga nilalang na hinahanap nila. Paglaganap naman ng kadiliman sa buong paligid, tahimik silang nakiramdam mula sa loob ng bahay na kanilang tinuluyan. Yung bata noong kasama niya, hindi na natagalan ng puyat, kaya naman nauna na itong matulog. Dahil dito di naman niya yun inimik, dahil mas mahalaga sa kanya at sa mga alipores na makumpirma ang hinala nila ukol sa mga nilalang. Hindi nagtagal, pagkaraan ng ilang oras, dito niya nasilayan ang parang mga salot na nilalang na mabilis na lumapag sa baryo. Dali-dali itong pumasok sa mga kabahayan at paglabas ng mga ito, meron na itong daladalang mga supling. Nagsimula na ring magsibukasan ang mga ilaw sa mga tahanan na animoy naramdaman ng mga tao roon ang tila bang pagkawala ng mga mahal nila sa buhay. Matapos naman nilang masilayan ang lahat ng yon, doon niya nakumpirma na yun na nga ang lahing hinahanap nila. Bawat peraso ng presensya ng mga ito nagtutugma sa mga presensya ng nilalang na matagal na niyang ikinulong. Ang hindi lang niya maisip, bakit nagtaglay ang mga ito ng kakaibang wangis? Malayong malayo ito sa wangis ng mga pangkaraniwang nilalang na halos ilang beses na niyang napaslang. Nakakabahala man kung iisipin, wala sa isip niya na umatras o hayaan ang mga ito na makapamuhay ng payapa. Ayon sa kanya na, ang pagpaslang sa mga nilalang ay parte na ng buhay niya, kaya kung hindi niya ito magagawa, isa siyang malaking kabiguan para sa aral na kanyang kinikilala. Dahil sa ganoong kaisipan, buong tapang niyang hinarap ang mga ito. Sa kasagsagan ng pagpapahinga ng kanyang anak-anakan, umusad sila ng kanyang mga nilikhang nilalang. Habang binabagtas niya ang daan, walang sawa siyang lumilikha ng figura gamit ang mga mutsyang tangan niya. At sa isang iglap, nakabuo siya ng sapat na kawal para tapatan ang bilang ng dami ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas. Rinig na mula sa kabilang ibayo ang dagungdong ng kanyang puwersa. Paunti-unti, nararamdaman na nila ang paghahanda ng kanilang mga kalaban hanggang sa dito na nga nila tuluyang narating ang bukana ng pugad ng mga aswang. Di kalayuan sa entrada, nakita nila ang mga bantay na gabunan na kanina pang naghihintay. Taglay na rin itong nakakapangilabot nilang anyo na siyang bunga ng 8 angkang nagsama-sama. Matapos naman niyang masilayan ang lahat ng yon, hindi niya maiwasang mapangiti. Alam niya sa kanyang sarili na kahit sa ganoong antas ng mga ito, wala pa rin itong panama sa kanyang abilidad. Nakapagdesisyon na rin siyang gagamitin niya ang kanyang buong lakas sa pakikipaglaban sa mga ito. Pagtitigan ng dalawang magkalabang panig, agad na sumiklab ang gulo. At sa loob lamang ng ilang segundo, marami na sa mga nilalang ang umatungal at mga namamatay. Sa panig naman noon ni Morgan, madali niyang naibabalik ng buhay ang mga nalalagas niyang likha. Hanggat may lakas sa kanyang katawan, patuloy itong makikipaglaban sa ilalim ng kanyang puder. Mananatili rin ang lakas ng mga ito, kaya naman kung kumbate lang ang pag-uusapan, walang kahit na anong nilalang ang may kakayahang mangibabaw dito. Dagdag pa ni Morgan na subok na niya ang mga alaga niya sa kumbate, kaya naman wala siyang nararamdamang pag-aalala o takot sa kalaban nila. Bagay na naging daan upang magamit niya ng maigi ang sukdulan ng kanyang abilidad.
At sa loob ng halos 30 minutong pakikipagbuno, nakita niya kung papaano mangibabaw ang kanyang mga alagad. Hindi naglaon. Nang mabawasan na ng husto ang bilang ng mga aswang, dito na nagsimulang magpakita sa kanya ang mga gabunang hinahanap niya. Pagpakita naman ng mga ito, dito na namutawi sa kanyang isipan ang matindi niyang pagkasabik. Napagtanto niya na yun na ang araw ng kanyang paghihigante, kaya naman gagawin niya ang lahat upang mapagdusahan ng mga ito ang kasalanan nitong ginawa sa kanya. Dahil sa ganoong hangarin, kaya lahat ng abilidad na magagamit, ginamit na niya. Halos manghina na rin siya noong mga oras na yon. Ngunit sa kabila nito, kapansin-pansin ang mabilis na pagbaba ng bilang ng kanyang mga kalaban. Hindi nagtagal, napatay na niya ang 3 sa mga gabunan. Bagay na naging daan upang makabuelo ang kanyang mga kasamahan hanggang sa malipol na niya ang mga ito. Ayon kay Morgan, na lahat ng gabunang nagtulong-tulong para siya ay pabagsakin, madali niyang nawasak buhat sa kanyang abilidad. Ni isa kahit nagtataglay ng madilim na aral at mutya, naging parang mga uhuging bata sa kanyang harapan. Bago rin niya paslangin ang mga ito, siniguro niyang nabawi niya ang panahon ng kanyang paghihirap. Pagkatapos ng mga pangyayari, lahat ng bakas ng pugad inilibing niya sa kailaliman ng lupa. Kaya niya ito ginawa para sa loob ng mahabang panahon manatiling lihim ang tungkol sa lahat ng mga nilalang na yon. Nang makabalik na siya ng baryo, doon niya kinausap ang nagpatuloy sa kanila. Balak niya sanang iwan doon ang bata, pero nang marinig nito ang pag-uusap nilang dalawa, bigla itong nagising habang bakas sa muka ang matinding pagtataka. Gulong-gulo man ang isipan nito, ngunit hindi nito piniling manaig ang nais niyang mangyari. At dahil dito, kung kaya't nanatili ang batang yun sa kanyang puder hanggang sa siya ay tumanda at magkaedad. Magmula noon, meron nang naging kausap si Morgan na mapagkakatiwalaan. Ilang dekada man ang lumipas, hindi ito nagbago sa kanya at sa bawat araw na dumaraan, mas lalo niyang nararamdaman ang pagmamahal ng bata. Ngunit nang malapit ng bawian si Morgan, bilang pagpapakita ng tiwala at pagmamahal, ibinigay niya sa batang yon ang nalalabing aral na pwede niyang maipasa at naikwento rin niya ang buong talambuhay niya. Lalong-lalo na yung pinakamabigat na parte ng buhay niya noong kinalaban niya ang 8 angka ng mga gabunan kontra kay Tandang Morgan.